Dain na nakapalagpas sa otoridad ang 46 anyos na babayi. Makalis na arestaron sa pigkasar na operasyon kang otoridad sa Purok 5 Sapphire Street sa Barangay Calawag, Naga City kang nakaaging Domingo. Binisto ang suspect na si Michelle Osido, call center agent. May agumasin residente kang Purok 2 Vincent Street, parehong barangay. Basado sa impormasyon, nagtrabaho bilang cashier kang sarong apartment sa Naga City ang suspect. Alagad Marso 8, 2023. Kang ireklamo ini kang sa iyang dating amo. Makalis na daisubot ka ni pigrimit ang nasa 69,884 pesos na bayad kan mga tenant. May mga warrant of arrest, ma'am. So, siyempre, malamang aware siya. Ngayon, since babae po ang hinuhuli kasi natin, tapos mababa lang naman yung bail, siguro hindi, peacefully naman pong sumama na lang sa tropa natin. Naging posible ang operasyon sa kusog kang warrant of arrest kontra sa suspect para sa kasong qualified theft na pigpaluwas ni Honorable Margaret Armea, ang presiding judge kang MTC Branch 2, 5th Judicial Region, Naga City, na may rekomendadong piyansa na 12,000 pesos para sa temporaryo kaaning libertad. Sa presente, nasa kustodiya pa kang Naga City Police Station ang suspect para sa magkakanigong disposisyon asin dokumentasyon. Para sa mga baretang tatak, Bicol, Nomer Corporal.